Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Let's go. A few moments later. So ito na idol, pumunta tayong dagat idol, so mamaya abang-abang na lang. So
dito nga idol, no? Mapahinto tayo. Sobrang sarap dito idol. Sariwang hangin. Nakakamiss talaga dito sa probinsya idol. A few moments later. No, so, andito na tayo mga idol. So, ready muna tayo idol. Ginagawa mo. Dito na tayo. So, dito lang tayo sa gilid-gilid idol sa mga bakawan. Maghanap tayo ng lukan. Diyan lang mga idol, diyan lang sa gilid ang idol. Lalamasin mo lang yung mga buwangan dyan idol. Mayroon kang makuha dyan idol. Sa part na to, naglalag na siya ng lambat idol sa dagat. May sakay. Ando ko man. So mamaya, sana may huli idol. A few moments later. Idol oh.